Ayun guys, welcome to Kenya! Nandito na tayo sa Kenya. Dito tayo sa Nairobi, ang capital ng Kenya. So this is only our second country here in Africa. Yung first is Morocco, pero sobrang tagal na nun. Siguro mga 2016 pa yun eh. So, 8 years ago na. Ngayon lang ulit kami nakabalik ng Africa. And excited kami kasi hindi lang Kenya ang pupuntahan natin dito, hindi lang one country. We're gonna visit 4 really beautiful destinations na talagang pangarap talaga naming puntahan. So yon, and yung first stop natin is Kenya. Marami kaming tips na gustong i-share sa inyo. So, abangan nyo lang yan, maya-maya. Grabe ang tagal ng flight namin. So, flight namin, may layover kami sa Dubai. Then from Dubai to Nairobi. Ang sinakyan namin na airline is Emirates. Tapos, 8 hours na flight from Philippines to Dubai. Then, 5 hours na flight papuntang Nairobi naman from Dubai. May layover kami sa Dubai ng 4 hours. Kahit na mahaba yung biyahe, kahit na pagod, yan. Nakarating naman ng safe and sound dito sa Nairobi. Ang hotel na binook namin is sa Westlands area, which is perhaps the most ideal place for tourists. Lalo na ngayon na maraming protest sa city center and maraming ways to get here. Ang first option is the public bus, but we were told na may transfer involved. And since first time namin dito and gabing-gabi na, and pagod na kami from a very long flight, mas gusto namin na mas direct na way. Which bring us to option 2, taxi. The problem is, uso ang scams dito. Mapipilit and makukulit ang mga taxi drivers. Paglabas nyo pa lang, dami ng sasalubong. And yung experience ng isang friend namin, they agreed sa presyo, pero pagdating sa hotel, biglang tinaas yung singil. Wala tayong energy for that. Another option is Uber. So, kita nyo sa screen nyo ngayon. So, 1,500 shilling yung rate ng Uber dito. So, pag kinonvert to peso yun, nasa 700 pesos. I think okay na yun. Hindi na kayo mamumblema kung paano kayo paghagel sa mga taxi driver. And then pagdating mo dun sa hotel mo or kung saan ka magstay, parang may patong or may scam ka. So yun. Pero dahil at the time, hindi rin kami ganun ka-sure kung reliable or safe ang Uber dito. We choose to book with welcome pickups. Medyo mahal to, pero tested na kasi namin tong welcome pickups. And ito talaga yung binubook namin kapag first time namin sa isang lugar and walang available sa Klook. Yung welcome pickups namin, nasa 27 euro yung nabook namin. Pag kinonvert yung welcome pickups na 27 euro, nasa 1,700 pesos. So, mas mura pag Uber. If plano nyo magpunta, ayun, best option is Uber. We're staying here dito sa IB Styles Westlands. Okay naman yung room, sakto lang. At saka grabe yung observation ko lang, grabe yung security kanina. Talagang i-check yung buong kotse. Bubuksan lahat ng doors, tsaka pati compartment nga sa passenger side. Chinek nila. Bukas pa namin ma-feel talaga kung ano ba yung vibe dito sa Nairobi. And dito kami sa Westlands nag-stay. Yung area na yun. Oo nga pala, SIM card. Nasa 3,100 shilling yung data SIM card na kinuha namin. May dalawa kayong option. It's either yung physical SIM o yung eSIM. Mas mura yung physical SIM card. So yung physical SIM card yung kinuha namin. 3,100 shilling yun. Tapos 40 gigabytes na data. Pure data lang yun guys. Walang call and text. Wala. Purely internet connection lang yung kinuha namin. Medyo maliit yung airport nila. And medyo natagal lang kami sa immigration kasi medyo mabagal yung pila. Buti na lang may diligent na
officer doon na nagta-traffic ng mga tao. So, if mapapansin niya na mga humahaba na yung pila sa isang side, ililipat niya sa other immigration officer yung mga ibang tao. So, yun, so far, so good naman. So, pero bukas magkakaalaman. Kasi based sa mga na-research namin, ang daming mga precautions na kailangang i-take note before mag-roam around dito sa sa Nairobi. So, yun na muna guys. Hindi na kami kumain ng dinner kasi medyo busog pa kami. So, ang gagawin na lang namin ngayon is matulog, pahinga muna, mag-relax na muna. So, yun. See you tomorrow! So, magtutour na kami dito actually. Nag-start na yung tour. At tawag sa tour na to is History and Culture Tour. So, sinundo kami sa hotel sa Ibis Styles sa Westlands. And then, yun, ang kitaan namin is sa City Center na. And then, nakadalawang stops na kami for today. Yung first stop namin is dun sa Givenchy Park. And i-discuss namin in details kung ano yung history and information na nakuha namin sa tour na to. Pero yun, for now, parang pahapyaw lang ng mga pinuntahan namin and kung ano ba yung mga na-feel namin. Ganyan yung vlog namin for today. So yun. Hindi namin masyadong i-discuss yung mga stops kasi baka naman wala nang mag-book sa tour. Very light lang. Pero we highly encourage you to join a guided group tour when exploring Nairobi kasi iba pa rin ang may guide kayong kasama. May mga sites kasi na hindi pwedeng i-video or picturean and the guide can tell you. And kapag bumibili, the guide can also tell you kung taga ba masyado or tama lang yung presyo. Ang second stop namin is dito sa City Market. This market was built in 1930 and ngayon, mayroon tong two main sections. Sa labas ay ang food market na butchery din and may mga tindang karne. Pero meron ding mga kainan talaga. And sa loob naman ng building ay ang craft market na puno ng stalls selling shirts, beaded accessories, baskets, and a whole lot of souvenirs. And actually si Yosh nakapamili na siya. Nakabili na siya ng t-shirt kay Kuya Toper and nakabili na rin siya ng ref magnets. Ayan si Yosh, nakipaghagel. Ayan. Eh sabi ni Patrick, fair naman daw yung mga prices na binibigay ni ate. Ang pangalan pala ni ate is Purity. And bumili kami ng 4 na ref magnets for 200 shillings each. So, 4 yun. Tapos bumili rin siya ng t-shirt. So, nahagel niya yung presyo. Yung isang ref magnet kasi, ino-offer sa kanya ni Purity is 300 shillings. Napababa niya yun to 200 shillings. And kinonfirm naman ni Patrick na fair naman yung price na yun. So, yun, binili na namin. So, naka-4 kami. That's 2,468. That's 800 shillings. Tapos, yung t-shirt from 2,000 shillings na tawaran naman ni Yosh ng 1,500 shillings. So, ayan. Sa screen, makikita niyo yung conversion into pesos. Ayan. So, yun. Ang ginawa namin, after sa market, pumunta naman kami dito sa mga parang eateries nila. And, yun. Sit down talaga. Eating place talaga siya. Pero, don't expect any tables. Kasi ang ginawa namin dito is, iupuan lang, tapos in-enjoy yung bowl of fruit salad nila. Yung fruit salad nila, may kasamang avocado, papaya, pineapple, and watermelon. And napansin ko lang din na yung mga tao dito, parang yun yung preferred snack nila dito. Imbis na mga chips, ganyan. Kinakain nila is fruits. Tapos meron din dito ng mga lamb or goat, actually, goat. So doble ingat lang kami talaga ni Yosh. Kasi may mga napanood kami sa YouTube videos about sa Nairobi na may mga pickpockets na kahit saan naman meron, kahit anong country pa yan, kahit na sa mga first world countries yan, Paris,
Barcelona meron. So, kanya-kanya lang sila ng style kung paano makadukot. Pero, ayun, doble ingat na lang kami ni Yosh dito. So, ang gamit ko na lang dito is GoPro. Hindi na kami naglalabas ng phone. So, ito na. Tapos na yung mga kasama namin sa fruit salad snack nila. So, let's go to our next stop. Built between 1925 and 1933, ang Jamia Mosque ang center of Islamic faith dito sa Kenya. Officially opened in 1931, the Macmillan Memorial Library is the oldest library in Nairobi and was built in honor of Sir William Northrop Macmillan. Noong nag-visit kami, may African book sale na nagaganap sa loob. Itinayo naman ito noong 1928 para magbigay pugay sa almost 50,000 African soldiers na nasawi sa East African Campaign ng World War I. Dahil hindi kami makapag-take ng videos, dahil sa daming bawal, i-share na lang namin sa inyo yung mga tips namin if ever pupunta kayo dito sa Nairobi, Kenya. So yan, if nandito kayo sa Nairobi, bawal picturean, bawal videohan yung mga government buildings. Lalong-lalo na yung Supreme Court building o yung Justice building nila dito. Ayan. Pwede mag-video, for example, sa public space kayo while walking and simple footage lang. Okay lang yun. Pero if gusto niyo mag-video, bumibili kayo, gusto niyo mag-videohan yung shop and yung nagtitinda, I highly suggest na magpaalam muna kayo. Humingi kayo ng permission. Yun din kasi yung sinasabi sa amin ng guide namin na si Simon. Ano lang, ang courtesy lang, di ba? Paalam kayo. Pag hindi pwede, edi wag na lang videohan or picturean. Tapos, ingat din kayo sa mga pickpockets dahil marami din dito. Ayan. So, guard your belongings and if possible, yung mga bags niyo may mga secret pockets or may mga zippers na pwede niyo itago yung mga valuables na hindi madudukot ng mabilis. Yung mga phones niyo din, huwag kayong basta-basta mag-video pag nasa sasakyan, nakabukas yung bintana or nasa labas. If kailangan niyo ng cash, ang suggestion namin is mag-video na kayo dun sa ATM nila, yung KCB ATM. Kasi okay yung exchange rate nila dun. Yeah, I think may charge na $4 yung ATM fee nila. So, withdraw na kayo na madami or before pa no trip nyo, i-calculate na ninyo kung hanggang magkano kakailanganin ninyo. Yeah. Kasi may option kayo doon if either shillings or USD ang withdraw ninyo. Yeah. If sa labas naman, yan, hanapin nyo lang yung mga KCB ATMs. Kasi yun yung na-try namin and okay naman yung rates. Yan. So ito, nandito kami sa aming last stop, yung Kenyatta International Convention Center. So pupunta kami sa rooftop. So, ito. Nakabalik kami ng hotel. Di free walking tour yung sinalayan namin, guys. Binayaran namin yun. Binook namin yun sa Get Your Guide. I know na readily available naman yung information sa online. Pero, iba pa rin pag ina-explain sa inyo on the spot yung ano ba tong place na to,
para saan ba siya, kailan ba siya in-establish, ganyan. So, mas na-appreciate mo yung spot na yun or yung place, di ba? Overall, yung first day namin dito, okay siya. Okay siya in a sense na na-enjoy talaga namin. Kasi, very mababait yung mga tao dito. Pati nag-hi, nag-hello. Pag nagka-eye contact nga kayo, parang ngingiti siya sa'yo tapos smile ka pabalik. Pero so far, maganda experience namin. Na-enjoy namin siya. Kasi super bait din ng mga tour guides namin. Grabe din yung traffic. Lalo na pag rush hour. Usually, yung drive from hotel to parang city center is nasa 10 minutes lang. Pero yung drive namin kanina, inabot ng 20 minutes bago kami nakarating ng hotel, pabalik. Ayun, kahit na pleasant yung experience namin today, may mga warnings pa rin na binibigay sa amin yung mga tour guide kanina. Well, actually, hindi nila sinasabi directly na yung downtown nila is sketchy or delikado. Basta, dinediscourage nila kaming pumunta doon if wala kaming kasamang tour guide. Ayun pa, pag may mga nanlilimos, kasi marami ring nanlilimos sa city center or kahit saan dyan, diniscourage kami na mamigay ng limos. Kasi once na binigyan daw sila, parang ano yan, kakalat yan. Parang sasabihin nila doon sa mga iba na nakasama na, binigyan ako nito. Doon, puntahan ninyo. Ayun, iwasan na lang daw. Ayun lang guys. So yun yung first day experience namin and yung mga observations and yung mga dapat and hindi dapat gawin dito sa Nairobi. So bukas, ang gagawin namin is mag-national park kami and Giraffe Center. If you like this video, please don't forget to like and i-subscribe nyo na din yung channel namin dito sa YouTube by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. So yun na muna, I'm Vince. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it! Bye-bye!